dito sa channel ko. Please don't consider to like and subscribe. And today's vlog guys, mag-unboxing tayo. Dahil may dumating na gift from my subscriber, my friend, my ate, from Chibaken. Ayan, meron siyang mga pasabog na ganito. May pag-gift si Ate Cecil. Thank you, Ate Cecil. Shoutout sa'yo. So, ayan guys, mag-unboxing na tayo. So, ayan, let's start. Excited. Hindi ko pa talaga siya nasisilip. Binuksan ko lang siya. So, ayan. Tignan natin kung anong laman ng kanyang welcome box. Ito guys, look. Ayan. Pwede siyang ganyan. Ang cute. O, diba? Ang cute. Ayan. Ate Cecil, ang cute. Nakaka-happy naman to. Cute. Then next natin is ano to? Mga mga pagkain. Ayan, may pa-chocolate. Tapos may pa-marshmallow. Iba-iba po guys. Binigay niya para kay Ana to. Thank you! Kasi yung apo daw niya ang bumili nito. Ang dami oh. Thank you ate. Naku, matutuwa si kulit nito mamaya pag-uwi. Nasa school kasi si Ana. Then next is oy, ang cute! Design, ornamental para sa arrangement. Si Owl. Ang cute naman! Ang cute, oh guys. Grabe, ang cute. Thank you! Ang dami naman ito, ate. Ito talaga, ang bonggang-bongga mo talaga lagi pag nagregalo. Then last, alin pa, ano pa? Naku, mamaya na to. Grabe ka naman, nakakahiya na sa'yo. Ito, meron pa. Ito, dalawa. Pangalawa siya. Oh, excited ako mag-arrangement. Ang cute-cute nito. Naku. Ang cute-cute. Maraming nalagay sa arrangement. Naku, nakaka-happy. Ay, may packet din na cut. Oh, pack. Ang dami nilalagay. Ang cute lang ha. Grabe. Uy, may partner din. Boom. Ang cute. May partner pa siya. Ang cute. Ito dalawa. Ito si girl. Ate Cecil. Itong babae. Tsaka lalaki. Cecil na. Ang cute naman. Grabe si Ate Cecil. Tapos guys, ang bait-bait niya na Ate Cecil. Grabe. Ito pa, pangatlo. Ayan, tama-tama mag-arrangement kami. Ayan, mag-arrangement ako. Diyos ko. Magkakaroon kami na naman ng live. Kami tatlo ni Angel Higher Channel at si Iver Ganda. Ayan, si Ate Ay. Ayan. Kasama ko kayo sa arrangement na paghahandaan natin ng bonggang-bongga yan. Then next, ito. Hala, grabe. Ang cute. Hala. Paano ito buksan? Hala, sa bundok nito. Sorry naman po. Hindi alam paano pagbukas. Ang cute. Wala pa ako nito. Sino to? Sa kilits guys. Si Dum ata to. Ayun yung. Wow! CD volumes. Ayun yung. Thank you
ate, ang ganda oh. First time ko nakakita nito. Ayun yung pala to. Ang cute oh, pack. Ayun yung kanyang ID. Ayan. Baliktad siguro kaya hindi mahirap basahin. Ang ganda oh. Pero ayan, ang ganda. Ayan. Ang ganda diba? Grabe, thank you Ate Cecil. At meron pa. Ang daming laman ng cage. Nakakatuwa naman ito. Ano kayo lalagay ko sa cage na yan? Ayan! Si Trailing Jade. Ayan, si Jade na variegated. Ganda to. Ayan, excited. Yahoo! Cute! At meron pa. Wow! Si Ellen ata to. Thank you very much, ate. Meron po. Wow, meron pa. Isasama ko sa isang cut. Nakaka-happy. Ayan. Dalawa na sila. Yay! Sino pa? Ang dami laman ng cage. Ay, ito pa. Ganun din. Si Ellen din. Ang cute naman ito. Lalagay ko sa isang sa isang pot. Para bonggang-bongga. Ayan, may bibi pa oh. Thank you. Thank you very much, ate. Yan. Yan oh. Guys, ang ganda ng cage. Naku. Kailangan pag-isipan mabuti to kung paano at ano ang ilalagay natin. Sakto yung yung owl. Ipasok ko dito. Tapos, naku, na-excite ako. Thank you, Ate Cecil. Sobrang happy ko po. Thank you. So, ayan guys, mag-unboxing pa rin tayo kasi may dumating tayong PasaBUY. Galing from Gifuken kay Angel Hara Channel. Ayun, pumunta siya sa isang store. Oh, ayan. Nagpasabay na naman ang lola. Excited much kasi maganda to. So, ayan. Let's open it. May pa-message na naman siya. Love letter. Ate Violy, thank you for everything. Angge. Wow, ang dami ko ng card. Thank you, Angge. You're so sweet. Ayan. Sana natin. Ang dami pa puchi-puchi. Yehey. Sino to? Ang ganda. Ang dami yata. Kunti lang yung minain ko Joke. Si Tsunami. Ang ganda oh. Pak. Tsunami. Ang ganda-ganda. Yan, may ugat na yan. Mag-uugat na yun siya. Yay! Next. Wow! Sino to? Si Love Raindrops. Ang cute. Oh, gosh. Love Raindrops. Ang gandang pack na paka talaga. Ganda, guys. Grabe. Stress na siya. Oh, red na red. Ang ganda. Thank you, babe. Grabe siya. Ang ganda. Sino kaya to? Wow, si Chihuahuensis. Ay nako, mahirap mag-pronounce. Mahala na kayo dyan. I-google nyo na lang kung hindi nyo alam. Ayan, ang laki oh. May na siya, may half flower na siya. Ganda. Ayan yung tag. Ay, baliktad pa. Sorry naman po. Ayan pala. Pero baliktad pa talaga eh. Mahirap basahin.
Chihuahuayensis. Yan. Cute na. And last but not the least, ang ganda. Pinaka-last. Ang iniintay ko na si si Leticia. Wow! Pak! Si Leticia po. Ayan. Ang ganda. Stress na stress. Oh. Grabe. Ang daming ulo. Ang dami niyang stem. Ang dami niyang baby sa ilalim. Gosh, ang